Magandang araw, Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, Queen Victoria, one farthing year 1886. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance. At sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, huwag na rin pong kalimutan mag-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, pag-usapan na natin ang features nito. Ayan. Queen Victoria, ayan ang location nito, United Kingdom. Ang issuing entity, the Royal Mint. Ayan. One farthing, ayan, years 1874 to 1895. Ang hawak nating barya ay 1886. So, 1886, 2023 ngayon. 137 years na ang baryang ito. Ayan. At ang composition nito, bronze. Ayan, demonetized na ang baryang ito noong December 31, 1960. Ayan ang references. KM number 753, SP number 3958/9. Ayan. Nabili ko ito sa isang coin collector din. Matagal-tagal na, siguro 2 years ago na. Ayan, at na-share ko lang. Ayan. Puntahan na natin ang price appraisal nito sa numista, kung magkano na nga ba ang halaga ng baryang ito. Ayan. 1886, 26% ang frequency nito. Ayan. Ang price, good, 37 pesos. Very good, 81 pesos. Ang fine, 120 pesos. Ang very fine, 190 pesos. At ang extra fine, nasa 560 pesos. Ang total mintage nito, 7,767,700. Ayan, ito yung nakatalang presyo dito sa pinagkakatiwalaan nating numista. Ayan. At bago ko tapusin ang aking video, ay nais ko munang i-shoutout o pasalamatan ang magigiting nating OFWs, mga senior citizen at mga silent viewers. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya at maraming salamat din sa mga kaibigan ko dito sa YT na walang sawang sumusuporta sa aking channel. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Dios Mabalos.